What's up? Swirlybitz here again, guys, and welcome to my channel. So, dito sa tutorial na to, guys, ituturo ko po sa inyo kung paano natin i-convert ang ating mga pictures into a cartoon character. And at the same time, lalagyan din po natin siya ng konting animation. Katulad po nung nakita nyo kanina sa aking introduction. So, ganun po ang gagawin natin para naman, kahit pa paano, lagyan natin ng konting twist ang ating picture, which is we're going to turn it into a cartoon character, and at the same time lalagyan natin ng konting twist, lalagyan natin ng animation, which is the blink. Ang app na ito, guys, ay tinatawag na ToonME. I know, karamihan po sa atin alam po ang app na ito, at malamang nagamit nyo na rin po ang ToonME app na ito. At ang ToonME, guys, ay gumagamit ng AI or Artificial Intelligence para maging cartoon character ang ating mga regular picture. So, how do you like it, guys? Let's start! So, to start with, guys, punta na tayo sa Play Store and then search for ToonME and install po and wait. Okay, guys, so umpisahan na natin. Open lang tong ating ToonME app. Okay, so andito na ako ngayon sa dashboard ng ToonME. Tingnan muna natin to dun sa may 3 lines. So andyan ang home, about, tell others if gusto nating i-share. And then we can rate. Then GoPro, pwede tayong bumili. Okay? Balik lang ulit tayo. And then lower down, andyan ang toonme.com. So, kung saan makikita natin yung mga bago nilang updates na new effects. Ayan. June 18 nung last silang nag-update. And just choose your picture kung ano yung gusto nyong baguhin. Okay, so balik ulit ako sa aking Toon Effects dashboard. So, i-browse ko lang, makikita nyo dyan yung iba't ibang klase ng style or marami tayong pwedeng pagpilian. So, ayan. So, with ToonME, pwede kayong maging artistic. Okay. There. Ayan. So, ang gagawin ko first thing to do, of course, kailangan nating mamili ng style according sa taste nyo, guys. And for example, ito ang gusto ko. Click ko yan. And then, isa-select ko yung picture na gusto kong gawing cartoon. Click ko lang ulit yung green circle na to, na may arrow. And antayin na ma-process 1 until 5 out of 5. So, okay. Tapos na yan, guys, ngayon. And next thing to do is, pwede ko siyang lagyan ng text, guys. So, click ko lang yung green. Then, nakalagay dyan, add your text. Pag kinlik mo yung add your text na yan, pwede mo siyang lagyan ng yung pangalan or anything na gusto nyo siyang ilagay. So, ayan. Siya nga pala, guys. So, with this picture is pwede nyo na itong magamit as your logo. Pwede nyo na rin siyang isave and gamitin nyo rin sa inyong mga thumbnail. Pwede nyo rin siyang gamitin as overlay sa mga gagawin nyong mga videos. By the way, guys, i-click ko to, yung nasa pinakataas, yung parang, ito yung may tao na icon. Makikita nyo dito. So, yung red means yan yung na-cover niya na picture natin. So, hindi lahat nakuha. So, i-click lang ulit yung brush. Ayusin ko yan. Ayan. And then, may sumobra. Pwede ko rin namang burahin. And, lower right portion, guys. Click ko to, makikita nyo, andyan yung transparency background niya. So, pag everything is okay na, and okay na kayo dyan, click ulit yung check. Wait ulit natin. Okay, and click yung check ulit. Ayan, so,
Okay na siya guys. Next thing to do guys, halimbawa tapos na kayo mag-add ng text nyo, click nyo ulit yung plus sign at pwedeng magdagdag ng art and effects. Okay, so napakadaling gawin neto. Mamimili tayo halimbawa ng gusto nating, eto i-click natin yan. So magiging ganyan ang style niya. Okay, so may masterpiece dyan. Andyan ang mga smart filters. Andyan naman yung mga stylized effects. Okay, ayan. Kung gusto nyong gamitin. But ito is pwede nyong gamitin kung nakagamit kayo sa pro version. And dyan yung mga fashionista style. So, pwede nyong gawin ganyan guys. Okay, ayan. Maraming style na pwedeng pagpipilian. Browse ko lang yan. Andyan yung figure out. Andyan yung double exposure. For example, ito gusto natin gamitin since gusto natin siyang ilagay as thumbnail. Or, gawing logo sa ating mga profile pics. So, halimbawa, yan na yung gusto ko. And kung gusto nyo palitan guys, ayan, mag-scroll lang kayo and i-explore nyo na rin yung mga different styles na pwede nyo gawin. So, halimbawa, yan na. So, click ko lang ulit yung check. Okay. Click ulit yung plus sign. And right now, gusto ko siyang lagyan ng animation. Okay, paano ko nga ba ginawa dun sa introduction ko na may nag-wink siya? So, scroll ko lang to. And piliin ko yung yung girl na yan na nagwi-wink. And now it's processing. So, ito yung gustong-gusto ko dito kay ToonME guys. Aside sa pwede mong gawin yung regular picture mo into a cartoon picture, pwede mo na rin siyang lagyan ng background. Okay? And at the same time, pwede mo rin siyang gawan ng animation. Just like yan yung nakita nyo ngayon. Ginawa ko yung regular picture ko na naging cartoon picture at nilagyan ko ng wink animation. So, after that, pwede ko na siyang i-check. And then, apply ko lang. Okay. And that's all, guys. Ayan na. Napakaganda ng pagkakagawa. Simple lang. Okay. So, after that, pwede nyo nang i-save. Pwede, itong nakikita nyo sa upper right corner ng inyong cellphone, may 3 dots dyan. So, pwede ko siyang i-save sa device ko. And, yan. Click download ko lang. Pwede yung, kung gusto nyong i-rate, pwede nyong i-rate, guys. Ayun, nakita nyo na GIF save. Skip ko lang tong rating. The reason, guys, bakit naka-GIF siya, kasi nga, nilagyan natin ng animation yung ating photo. But, before that, before natin gawa ng animation, pag sinave nyo, masasave lang siya as a regular file, a photo file type. So, since may animation siya, nasave siya as GIF. GIF is a computer file that is used on the internet for sending images, especially moving images. And at the same time, guys, so pwede nyo ring i-share directly sa inyong Instagram, sa Facebook, nandiyan ang Snapchat, pwede nyo i-send sa Messenger, and so on and so forth. Ayan. Okay, guys, so ganun lang kadali. That's all for this tutorial, guys, and hopefully nag-enjoy po kayo, and welcome po ulit sa ating Cartoon Dreams! Kung bago po kayo dito sa aking channel, please don't forget to hit that subscribe button and hit that notification bell icon. Bye!